Welcome back to our channel, Alvarez Fam Ventures. So for today's video, pupunta tayo sa Pilila Rizal and sa Tanay. Actually, nakapunta na kami doon and kung napanood niyo yung video namin, nagpunta na kami doon sa Pilila Rizal sa may Windmill Farm after namin pumunta sa Kilometer 90. Yung Kilometer 90 is located along Marilaki Highway. So pwede niyo rin bisitahin yun. Malapit lang din siya sa Windmill Farm. And kung curious kayo kung ano makikita niyo sa Kilometer 90, eh panoorin niyo yung aming video, yung aming vlog. Kami lang dalawa ni Daddy noon, pero this time, kasama na namin yung mga kids. Gusto din sana namin pumunta sa Kilometer 90, but unfortunately, naligaw na naman kami. Okay? Hindi kami nakarating ng Kilometer 90 kasi naligaw kami. But the good thing is, nakabisita kami sa Regina Rica, sa may Tanay Rizal. Malapit lang din pala siya dun. So, kung bago ka lang sa channel ko at gusto mong malaman kung ano pa mga pwede mong puntahan, mostly dito sa Calabar Zone, eh mag-subscribe ka na sa channel namin. Just keep on watching. Please like, share, and subscribe. Click that notification bell para updated ka sa aming mga videos. So, paano? Tara, sama ka sa amin! Enjoy! Bibili kami siniguela. Nakita kami siniguela sa daan. Bibili kami siniguela.
May magkano? Ano nga yan? Duhat pala. Magkano ba?
Ayan, katigil yung isa, oh. Na ano? Ayan, ano yung bin? Tira. Ayan, restaurant. Oh, maraming restaurant dito. Pagka nagpunta kayo, oh. Pero hindi naman kami kakain. Wala, buka doon. Pag sila, hindi ko naman ako. Oh, pang ano lang kami, kantuhan. Papunta na tayo ngayon sa Windmill Farm dito sa Pilila Rizal. Nung nagpunta kami dito ni Daddy, rough road pa to. Napakahaba ng rough road dito, guys. Pero ngayon, ginagawa na siya and malapit na siyang matapos. Tipid tip lang, guys. Kung kayo ay pupunta dito and travel budget lang naman kayo, eh, wag na kayong lumiko. Dumiretso na lang kayo. Kung gusto nyo lang naman ay makapicture sa windmill, eh, diretsahin nyo lang yung kalsada niya. Along the way, marami kayong makikita na papara sa inyo para mag-parking. May bayad po ang mga parking lot and may mga tindahan din na pwede nyong bilhan kung nagugutom kayo. Pero yun nga, sabi ko, may bayad. Kaya nito guys, linig ko kami dito sa Santis kasi sabi ng tambay doon na nagbabantay sa kalsada, kumaliwa daw. So, akala namin, ayan, dito ang daan. Pero guys, hindi. Diretsuhin nyo lang yung way na tinuro ko kanina. Huwag kayong lumiko. Kung travel budget ang hanap ninyo, okay? Pero, maganda rin naman na ma-explore ninyo yung mga bago dito. Kasi nung nagpunta kami dito ni Daddy, walang mga ganyan, walang mga restaurant, walang pasyalan, walang kahit na ano. Ang meron lang is mga maliliit na tindahan ng titinda ng mga souvenirs, mga inumin, chicheria, yung mga ganyan lang. Pero, libre kaming nakapasok at nakalabas dito sa Windmill Farm. Eh, since nandito na rin naman tayo, eh dito muli na tayo. Ang second stop natin is ang Santis.
So, ano? Ano ba yan? Anong kinukuha nila dyan? Opo. Ay, alternative. Ha? Ah, alternative energy. Kumukuha sila ng energy ng supply ng kuryente mula sa hangin. Kino-convert nila yung wind into energy. Dati pinasok natin to, no, de, lahat yan nakita namin mula una. Dami nan. Yung isang stretch na ganun, minotor lang namin yun eh. Sabay sa banat. Sabay. Yeah, yeah. Let's go, let's go. Oh, mahal ka. Oh, may subo yan. Dun, laka dun. Panties. Yung photographer niya po. Oh, ang galing po ng photographer. Oh. Kakalimbang ah. There's a windmill. Tara. Hindi ko makita. Tara. You know.
guys, nandito tayo ngayon sa Santis, sa Windmill Farm, sa Pilila, Rizal. And ang ganda ng lugar guys, Instagrammable actually. Sulit na sulit yung ibabayad niyo dito, if ever dito kayo mag-park. And ang parking fee is 400 pesos para sa four-wheeler and 100 pesos para sa motorcycle. At kami, ang dala namin is three-wheeler, ang tri-cab. 250 pesos yung binayaran namin. Yun na yun. Included na yung entrance fee namin. And ang ganda ng lugar kasi kitang-kita mo yung mga windmill. And meron pa nga windmill na madadaanan ka na talagang maa-amaze ka sa laki guys. And rinig na rinig mo rin dito sa lugar yung tunog ng mga windmill. Pero as I've said kanina, kung nagtitipid kayo, pwede naman hindi kayo mag-stopover dito guys. Pinakita ko lang din naman sa inyo yung lugar kung gaano kaganda yung Santis. Pero kung tight ang budget niyo, pwede naman dumiretso na lang kayo guys. Kasi along the way, meron din kayong mga madadaanan na mga windmill na may magagandang spot din naman para makapag-picture kayo ng maayos. Pero kung ang trip nyo ay Instagrammable place para sa inyong magagandang photoshoots, eh, pwedeng-pwede dito sa Santis, guys. Sulit na sulit naman yung ipabayad nyo, lalo na if naka-motorcycle lang naman kayo, 100 pesos lang yung ibabayad nyo, guys, kasama na yung entrance fee nyo doon. Meron ding mga tables and chairs sa baba na pwede kayong makapag-picnic or makapag-bonding with friends or loved ones or family, diba? So, okay din naman dito, guys. Chat. Hello. Hello, Jado. Hey. Whoa, whoa. He's a. Saya ikutin drum. Adri. Nakalabas na tayo ng Santis and along the way paglabas mo may makikita kang mga parking lots pa
starting from 30 pesos yung parking fee. And may mga kainan din dyan, karinderya or mga tindahan, tsaka mga souvenir shops na pwede nyong bilhan ng pasalubong. Halos lahat ng pumupunta dito ay mga naka-private vehicle guys, naka-four wheels or naka-motorcycle. Siguro kasi walang public transportation dito sa lugar because private property ang lugar na ito. So ayun guys, pupunta na tayo ngayon sa ating next destination, ang Regina Rica sa Tanay Rizal. Pero ipapakita ko yun sa inyo sa ating next vlog. So abangan nyo yun guys. And maraming salamat sa pagsama nyo sa amin, sa aming travel vlog dito sa Pinila Rizal Windmill Farm. Sana nag-enjoy kayo and kung nagustuhan ninyo ang aming travel vlog, please like, share, and subscribe. At i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod na video namin. Thank you for watching! I'm gonna make it.